Welcome to my channel. Ito po si Nats ng Nats Undercover TV. Ngayon po gusto kong i-share sa inyo yung tungkol sa mga sounds effect, kung paano natin ito maa-apply sa ating mga videos. Kasi napakarami niyang mga videos na yan. Katulad ng may mga pumapalakpak, mayroong mga parang horror. Malimit kasi nakikita yan, saka naririnig yan sa mga pranks video. Nakakatuwa rin kasi napapakinggan natin yun habang nanonood tayo ng video. Ngayon, isi-share ko sa inyo yung kaalaman kong ito para at least mai-apply nyo naman sa mga video ninyo, saka makatulong sana sa inyo. Tara na! Hi, si Natsulito, bumabalik. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano natin makukuha yung mga sounds effect. Kailangan alam natin ang mga title ng mga sounds effect. Ngayon, pumunta tayo sa YouTube apps. Then, pag nandyan na tayo, ita-type natin dyan yung anong sounds effect ang ida-download natin. Kagaya nito, X-Files. Pindutin natin X-Files dyan. Tapos ito, kasi na-download ko na yan. Ulitin lang natin. Ngayon, share. Tapos copy link. Then back na po tayo. Kasi nakuha na natin yon. Ngayon, pumunta tayo ngayon sa Chrome. Ito, dito siya. Ayan, nakikita nyo. Ito na yung Chrome. Ngayon, makikita nyo dito. Ito, MP3 juice. Yan na lang anin natin. Pero, isulat nyo rin doon kung ano. Ito siya. Doon, itatype nyo lang po doon sa Chrome. Yung MP3 juice. Tapos, yung pag lumabas na to, i-paste natin. I-paste natin yung kaninang link. I-search natin. Pagkatapos niyan, lalabas yan. Ito, download. After lumabas niyan, ayan na siya. Download dito sa baba. Ayan, open na, nakalagay. Open natin. Ayaw. Open natin na. Ayan na. Okay. Check na yan. Punta tayo ngayon sa audio playlist natin. Ito, audio playlist ko kasi yan. Sa inyo, medyo baka iba. Ngayon, tignan natin, check natin dito kung nandito na nga ba yung dinownload natin. X-Files. X-Files. Ay, wala pa dyan. Dito pa sa baba. Nawala yung X-Files Ito siya, X-Files. Ayan, okay na, check na yan. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, pumunta tayo sa KineMaster. Dapat i-stop natin yon para hindi pa ulit-ulit. Okay, pumunta tayo ngayon sa KineMaster kasi ito yung ginagamit ko na apps para mag-edit ng mga video. Ito siya, Ayan siya. Ngayon, pindutin lang natin itong plus na to. Ang gagamitin natin itong 16 by 9 kasi ito yung para sa YouTube. Okay, lumabas na ngayon ito, Ayan. Ito ang media. Kukuha tayo ng video dyan ngayon. Ang kukunin natin, itong video ng pussycat ko. Okay. Ayan na siya, lumabas na siya. Ito na siya, Lumabas ngayon. Swipe natin papunta doon. Hanggang sa dulo. Ngayon, ang gagawin natin, i-check na natin yan. Pumunta tayo ngayon dito sa audio.
pagpunta dyan sa audio, i-apply na natin yung ating sound effect. Ano ba yung kaninang kinuha natin? X-Files. Hanapin natin yung X-Files ngayon. Ito. Ang gagawin lang, plus, pasok na yan dyan. Check. Ngayon, i-play natin ito. I-play natin. O, ayan na siya, di ba? O, habang yung video umaandar, may sound effect. Okay? Kuha nyo na. Mga guys, ngayon ibibigay ko sa inyo kung ano yung mga title ng mga sound effect para madali nyong hanapin. Dito tayo sa playlist ko sa audio. Ngayon, itong audience clapping na to, yan, isa yan sa mga sounds effect. Okay? Stop natin yan. Alam nyo na, audience clapping. Sunod, itong awkward cricket. Yan siya. Okay? Take down nyo na. Saka ito. Okay, stop. Then, meron pa yan dito. Ito. Cartoon boing. Sound effect. Stop. And then, itong clapping. Okay, stop. Itong funny laugh. Yan, madalas yan gamitin. And then, ano pa ba? Itong funny snoring. Ayan. Madalas din gamitin yan. Tapos, itong Illuminati. Alam nyo na yan kanina. And then, ano pa ba? Itong kick. Ayan. Ginagamit sa mga pranks. Tapos, itong punch effect. Ayan. Iniisa-isa ko sa inyo para alam nyo kung ano yung mga hahanapin nyo. Ayan. Sad effect. And then, meron pa yan dito. Ito, suspense. Madalas din gamitin ito. Kasi nakakapagbigay ng buhay sa ano yan eh. Sa mga vloggers. Back natin. Ito, meron yan sounds na short lang siya. Pero may dating yan. Stop. And then, ito. Ayan. Madalas yung gamitin din yan. Stop natin. Ito. Ayan. Nakakatawa din yung mga yan. Stop. Take down na lang ninyo mga guys para ano, para hindi nyo makalimutan. Ayan. Stop natin. Itong wow. Ayan, maganda rin yan. Sana makatulong ako sa inyo. Bye-bye.